Magandang araw muli mga kamosang, hito na naman tayo at mag-checkahan, papakialaman na natin ang mga buhay ng ating mga celebrities, pero bago yan please like and subscribe to my youtube channel and hit the notification bell para updated kayo kung may bago akong upload mga kamosang, huwag na rin po kayong maiyang mag-comment sa ating comment section kung anong masasabi nyo sa ating checkahan ngayon. Maris Racal at Rico Blanco. Naniniwala at payag ba kayo na dapat laging may, label, ang isang relasyon? Kapag ba sweet na sweet sa iyo ang tao, ibig sabihin may gusto na siya sa iyo, o baka naman assuming ka lang? Isa yan sa mga naitanong sa showbiz couple na sina Maris Racal at Rico Blanco sa online press ng bagong iwan original series na, The Goodbye Girl, kung saan first time silang magtatambol at acting sa harap ng kamera. Ang kahalagahan ng, mo, o, malinaw na usapan, sa pagitan ng dalawang taong nagkakamabutihan ang isang isyo na tatalakayin sa, the goodbye girl. Ayon kay Maris, naniniwala siya na karapatan ng sino mang naiipit sa ganitong sitwasyon na tanungin o linawin ang, label, ng kanyang partner para walang pagsisihan sa ending. Kapag marami ka ng nakikita na signals and marami na siyang naipakita sa iyo na gesture, kapag sweet siya, kapag parang boyfriend siya, I think that's when you ask. Tama lang din na alam mo kung saan kayo, paliwanag na kapamilya Young Star. Sumang-ayon naman si Rico sa kanyang girlfriend at ipinagdiinan ang kahalagahan ng communication sa bawat relasyon, may label man o wala. More important than the label is kung ano yung usapan yung dalawa. Kasi minsan merong mag-boyfriend-girlfriend pero even doon sa label na yon, ano ba yung usapan nyo? Sabi pa ng OPM icon. Samantala, Medyo nawirduhan naman si Maris nang magkasama sila ni Rico sa kanilang first acting project pero mabilis din naman siyang nakapag-adjust. At first, it felt really strange working with Rico dito sa same set. Kasi sanay ako sa kanya as him and hindi ako sanay na umaarte siya ng ibang tao. Hindi ko to boyfriend, pahayag ni Maris. Dagdag pa ng dalaga, kaya pala ang saya ng magjowa pag nasa set sila kasi masaya. Nandyan yung boyfriend nila. Ganito palakas aya yun. Finally meron akong kaeksena na boyfriend ko. That makes me really happy. Para naman kay Rico, I was excited kasi curious. We've always watched film, series together and we're both serious when it comes to craft. Nag-uusap kami kung ano tingin mo. Na-excite ako na now we're gonna be able to work together, pahabol pa ng singer-songwriter na huling napanood as an actor sa ABS-CBN series na Immortal, noong 2010. Kinakabahan nga ako nung start kasi baka nagbago na. Nagbago na ba yung language sa set? I'm sure yung technology nagbago na. It's good to be back. It's good to be part of creating visuals and acting. I'm not ashamed na all these years talaga, I love to act. Dagdag pa ni Rico na umaasang masusundan pa ang acting projects nila ng girlfriend. Manila for the first time, Maris Racal featured her boyfriend Rico Blanco in her YouTube channel where she made a vlog about learning how to drive again. In the 17-minute video, Racal said she tapped Blanco to give her a refresher course in driving since it has been a while since she last hit the road. I refresh ako ni Rico kung paano mag-drive ng kotse. Marunong na ako dati. Nakakuha na rin ako ng driver's license pero matagal na kasi akong hindi nag-drive so refresher lang ito ngayon. I think ito rin yung first video ko with Rico sa YouTube channel ko so nakaka-excite, she said. Hindi ko alam kung saan tayo dadalahin ng video na ito. Baka bad idea ito or hindi pero I am here for it, she added. Throughout the video, Blanco kept calm even if Raquel was sometimes panakang he kept his composure as he told Rakal where to go and which pedals to step on. The two also did a Q&A during their driving lesson, where both expressed how much they love going on road trips. Sobrang love ko yung road trips. Like us, nakailang road trips na rin tayo, marami tayong napag-uusapan. I love the part when walang signal so hindi ako nagpa-phone. That's what you don't like about me, Rakal said. Agreeing with his girlfriend, Blanco said, yes. Anywhere na walang signal I love it. Takal confirmed her relationship with Blanco in May 2021. Prior to that, they first worked together on the 2019 song, Abot Langit, after Blanco replied to Rockle's tweet looking for people to collaborate with. Since then, he produced her 2020 songs, Not For Me, and Kahit Na Anong Sablay. After collaborating on music, the celebrity couple ticked another one from their list as they set to star in an acting project, The Goodbye Girl, this February. Thank you for watching mga kamosang. Hanggang sa muli ng ating checkahan mga kamosang, please consider to like and subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para updated kayo kung may bago akong upload mga kamosang. Huwag kalimutang mag-comment sa at ating comment section kung anong masasabi nyo sa ating checkahan ngayon, dot ang kapayapaan ay sumain nyo. God bless us, ingat po tayong lahat. Shalom.